Ang kahabaang ito ng MacArthur Highway sa City of San Fernando, Pampanga, mula sa boundary ng Angeles City hanggang sa Barangay Sindalan, kapuna-puna ang progreso sa pagsulpot ng iba't ibang mga establishmento. Sa umaga, walang makikitang problema sa lilim ng mga akasya at punong kahoy. Pero pagkagat ng dilim, reklamo ng ilang negosyante ay ang nakukumpromisong seguridad. Sa kwento ng negosyanteng si Raymond, hindi niya tunay na pangalan, supplier ng automotive parts sa Barangay Saging, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nilooban ang kanilang bodega nitong hating gabi ng April 18, 2021. Pangatlo na umano sila sa mga ninakawan ng mga sindikatong tirador ng mga automotive supply sa nasabing siyudad. Sabi ng pulis na nag-interview sa amin na hindi lang pala kami yung pinasukan na establishment dito sa halos sunod-sunod pala. May reported na January, February, March, no? So, with the same line of business namin, we were surprised na pang-tatlo na kami. Sa larawan na ipinakita sa news team ni Raymond, nakuha pa sa CCTV camera ng katabing establishmento ang aluminum closed van truck na getaway vehicle ng mga kawatan. Ngunit dahil sa dilim, ay hindi na halos maaninag ito. Binaklas naman ang entrada ng service door roll-up at doon nilimas ang halos higit 700,000 halaga ng gulong at baterya ng sasakyan na kanilang ibinebenta. May mga alam sila sa mga gulong kasi tinatarget nila yung mga nagbebenta ng mga gulong, parang gano'n, no? Sa serye ng nakawan sa hanay ng kanilang industriya, nanawagan si Raymond sa lokal na pamahalaan at PNP na bantayan ang seguridad ng mga negosyo sa naturang distrito. Dito sa City of San Fernando, Pampanga, na sana po bigyan ng kaukulang pansin itong nangyayaring ito. Ikinaalerto ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ang serye ng nakawan na ito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Punto ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo, hindi na dapat naulit ang serye ng nakawan kung kaagad itong tinapatan ng solusyon, lalo na ngayong pandemya na inaasahan ng epekto ng krisis o kagipitan ng tao. Alam mo, during this pandemic time, sa totoo lang, talagang maraming nagugutom dahil aumento ang negosyo. At pero in spite of this, dapat talaga ang seguridad ng ating syudad ay mapanatili pa rin the presence of police. In fact, kami, lalo kaming mga urban planners, we advocate for smart cities. Tinaguri ang business-friendly ang syudad ng San Fernando. Dapat umanong matugunan ang maliit na problema gaya ng madilim na kalsada at sidewalk ng mga business establishment sa MacArthur Highway. Dahil kahit na may CCTV camera, ang oportunidad ng mga magnanakaw naman namantala ay maaaring magtago sa dilim. Oh, definitely, we have to install bright street lights, no? Para makita. Kasi maski na may camera ka, kung madilim naman yung lugar, di mo rin masushoot yung video. And then of course, patrol and police activity. Sa pangyayaring ito na may mahigpit na quarantine protocol sa kada komunidad na inaasahan ng presensya ng pulis sa kalsada, dapat rin umanong siyasatin ng PNP ang performance nito na hindi lamang tagapagbantay sa mga quarantine checkpoint. Matatandaang nauna nang sinabi ng pamunuan ng San Fernando Police na kanilang dodoblihin ang police presence sa nasabing lugar. Paulo G. Santos, CLTV News.